Samantala, Idol, ilang residente po sa Dagupan City at Calasiao napilitan pong lumikas dahil sa mataas na pagbaha. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Mukhang hinihintay pa ni Ate Glenda na humupa ang tubig sa loob ng kanilang bahay matapos tumaas ang level ng tubig baha sa malawak na bahagi ng Barangay Bacayao Norte, Dagupan City kung saan siya nakatira. Anya, nasa tuhod ang baha sa kanilang parte kaya hindi na sila nag-atubiling lumikas sa paaralan na nakatalagang evacuation center. Dito na sa tuhod. Sa tuhod, ba ngayong gabi? Ano po kayo dumating dito? Ilang din dito lang ba? Kahapon po. Kasi tumataas kasi. Ito ganun. Hapon na po kami dumating dito. Kaso lang, kahit ang mismong evacuation center, may tubig baha rin. Ayon kay Barangay Captain Diosdado Maramba, sa oras na tumaas pa ang tubig malapit sa mga tinutuluyang classroom ng mga lumikas, ay ililipat na lang nila ang mga ito sa bagong tayong gusali rin sa loob ng paaralan. Medyo marami-rami ang evacuate namin ngayon, ma'am. Kaya, At saka medyo naabot na yung kwarto ng school namin. Kaya aburido kami. Nakikita naman dito sa loob ng school, sa Pascuala, medyo malalim na po. May mga nakatalaga namang welfare desk mula sa Red Cross upang bigyan ng assistance ang mga lumikas habang patuloy ang pagroronda ng barangay sa lahat ng sakop na sitio. Samantala, naabutan namin ng mga pamilyang ito sa Calasiao Sports Complex matapos ring piliin na lumikas na dahil sa taas ng tubig baha sa kanya-kanya rin nilang barangay. Tulad ni Ate Anita na lumikas na rin dahil hanggang dibdib na umano ang tubig sa bahagi ng Poblacion East kung saan sila nakatira. Sa may dito, hanggang dito na kami sa basketball. Ciao. Poblacionist lang dito. Inagana namin pong umalis. Alam na namin kasing may darating na naman ng Tinas na namin yung mga gamit namin po, tapos yung mga importante. Bukod sa Poblacion East, kabilang din ang mga barangay ng Gabon, Lasip, Mancop, Nalsyan, Lumbang, Talibao, Longos at Kabilukaan na may naitalang residenteng lumikas sa nasabing kompleks. Samantala, patuloy ang pagbibigay tulong ng Municipal Social Welfare and Development katuwang ang ibang ahensya sa pagtitiyak sa kaligtasan at pangangailangan ng lahat ng mga residenteng lumikas. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.